Yo, what's good guys? Jerox nga pala ulit. Today, we have this all-mountain style honeycomb frame guard kit na ikakabit natin dito sa newly built hardtail project natin. Kung bago ka sa channel na to, subscribe ka na para maging updated ka sa mga future content na ilalabas namin. First things first, sprayan muna natin. Linisin muna natin siya using alcohol. Always be careful just to avoid the bubbles. Kasi nagkakaroon siya ng textures sa frame. Dagdagan pa natin itong 3 stripes dito sa baba. Alright, nandito naman tayo sa seat stay. Linisin muna natin siya. Some alcohol on it. Then, ikakabit natin itong combination na to. We can put it here. Dalawa. Okay, I think we can do it. Yeah. Check natin. That's my mistake. Nagmadali ako idikit. As you can see, may naging nabuong bubbles. Pero madidiskartehan naman natin yan. Basta dikit-dikit lang.
Alright, medyo tapos na tayo dito sa part na to. Sa kabila naman tayo. And there you have it guys. Hope you find this video useful. And as always, ako nga pala si Jerox, ang inyong OFW na kapadyak dito sa Middle East. Stay safe, ride safe. Peace be with you all guys.